Lalaki po arestado sa pagnanakaw po ng religious items sa Manaoag. Para sa detalye po ng police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Arestado ang isang 32 anyos na lalaki matapos maaktuhang nagnanakaw ng mga religious items sa isang tindahan sa Barangay Poblasyon, Manaoag, Pangasinan, bandang alas 12 GMT ng madaling araw noong Mayo 11. Batay sa inisyal na investigasyon, dumating ang 53 anyos na biktima sa kanyang stall at dito niya naaktuhang kinukuha ng suspect ang mga panindang religious item. Agad itong humingi ng tulong sa mga otoridad na nagresulta sa mabilis na pagkakaaresto sa suspect. Sa sinagawang body search, na-recover mula sa suspect ang iba't ibang religious items na tinatayang nagkakahalaga ng 7,600 pesos. Kabilang dito ang mga estatwa, rosaryo, pendant, lucky charm at iba pang religious articles. Dinala ang suspect sa himpilan ng pulisya para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon habang inihahanda ang kasong isasampa laban sa kanya. Kasama mo mula dito sa IFM Degupan, Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.